pusit. Makan na ba ng isaw-saw? Nabayot man lang Ito kanya naman na kuya. minis. Isaw-saw. Rice. You like fish? I have fish. Mayroon kang yan. Nali ka man na. Ano? Ano ang lalay? Kung i-upload ko yung YouTube ko. Cute. Eh, uncle. Uncle, hilo ka, Jason. Barbecue. Wait na. Gusto mo spaghetti, Jed? Spaghetti? Ano? Lahat ng magato yung gadget. Damaak, pag-video pa. Ambuyam to yung YouTube ko ito eh. Yunis, ambuyam yung YouTube ko. Ambuyam yung YouTube ko. Na. Agay ito dyan eh. Hello ka, Kit. Kit, hi! Anya ka no? 2 joints ka na. Diariting na balik na may isa. Hi! Matutok na. Sarap. Be careful. Don't bite it. Hey, go. You want that one? Ha? You know, that? Alam mo kainin yan? Ay, tiket na ito. Eh, alam mo kumain ng arusep? Oo, na. Sige nga. I think we can. Ah, ikikatan na yung bilog-bilog. Sana isubo. Mas kaget na pero ito, may noy si Dam. Oh? Alam niyo yung sa inyo mo ba? Diba? Hindi hampa. Kabali na 2 minutes mo na kami sa queen. You eat your food, Gisa. You eat. Ang na pudot yung makan niya. Wala hadang. May, be careful ha. She might bite you. I think we can. What more? Yan. Kain ka na, Jid, ng rice. Ganito ba yung kain nito? Oh, ganyan yan. Oh, gusto mo yan? Arusep? Gusto mo yan? Saan mo ka arusep? Kapag gusto mo pala ng arusep, Jed? Kain ka na nga rin ng rice. Hindi na dapat pinag-try. Say goodbye. Bali, dapat na sa labang aliyawit niya tayo. Tol, walang bala sa amin. Hindi na kami tayo motoron. Ay, po. Gusto na balong, kapay? Karkaro na ng madel. No, ano duwak lang nga baso? Ay, buti. Ay, buti.
Ka? Lata? Kita may tata, ang pamangkin niya, ang dalawa, tumban. Abay, Jen? Wala ko mismo, wala ako pag-ibigdan. Kaya gagaw plato niya. Yeah, ako plato nga. Hindi pa dyan, hindi pa. Gusto peta. Na, nagrigat mo. Nakataman pala. Step 1, how to open the halo. Ay, bangad oh. May salakan mo na. Tumang. Tagal. Tagay. Nagimas dito, Jayman, mermaid. Win. Abay, nari ako matriston. Kit na imasbot niya. Yun, may song ko na ako ang kinagawa. Ang bukas na ngayon. At dito, pinasak. Ah. Aking tutak garot. Hindi, minum tayo. Pero kamu, pitat na medyo na pa. Ito mas na-enjoy ko lang ito sa Tolos. Oh, thank you.